Pumunta nga pala kami dito sa Bonchon. Hindi ko alam kung yun yung bigkas. Diyos ko, ko yata balo din pamangan Kenny. Char. Pinauna ko muna yung kasama ko dito para hindi ako magmukhang tanga. Char. At eto na nga pala yung na-order ko. Eto nga pala yung na-order ko. 2 pieces chicken garlic na combo. At may kasamang rice at saka nesty. At dahil nga dalawa kami, kaya nag-order ako ng extra rice para kay Kuya Shan. Diyos ko na akong karine. Pagpalit kita may itong manok kitang kayabi. Ako pa kanano. Nebring atin bawang Kuya Shan. Diyos ko, Mariosep, si pumayag yan. Nung ali, Diyos ko, kuwanan kaya hanggang ebisa. Charis mo. Aba, tignan nyo naman si Mari nyo. Ay, karanop na ni. Sa mga oras na yan, naiinis pa rin ako kay Kuya siya. Dahil hindi pa rin niya gusto yung pinagpalit ko na chicken na may honey. Matamis-tamis na yun, hindi pa rin niya gusto. Diyos ko, naburinig nga kay ni. Nakshuta, sanaya kasi yung Jollibee Mare. O pa ka na ano, nakakabang pila ka rin. Potay na kami mayari, kuha kami ng muli. Charis. Bumili nga pala ako ng hot choco sa Mr. Donut. Diyos ko, balo may kayang inuman yan. Hinalo ko muna dahil maraming chocolate sa baba. Speaking of baba, duwa na ka baba, char. 209 pesos pala yung in-order ko na 2 pieces chicken na may isang rice at nag-extra rice ako na worth of 35 pesos. Dahil ganun lang talaga yung budget natin, kaya pinagkasya ko na. Ahahaha. Nagulat nga ako sa kasama ko dahil in-order nila is worth of 1,000 pesos. Diyos ko, may bulangkot karakaling in-order na. Good for 3 person naman kasi yun. O yan, kaya makanyan mo yung in-order ko dahil paninayin kundi na ako. Diba? Shout out nga pala to you, Pao Miranda. Dahil nga naiya ako, kaya konti lang yung kinuha ko. Char. Diyos ko, kanya man ita, ano ita, japche. Basta alam ko, niluluto yan ng auntie ko. At ayan na nga, uuwi na nga kami. Kinuha ko din yung mga tira-tira namin para sa mga aso namin. Nakshuta, kaluguran ko talaga yung aso namin. Pati ilapagi korkula-kula. After nga pala namin kumain, pumunta na kami dito sa Quantum dahil nag-aaya dito si Kuya siya. Nakshuta ka, magpakaranop ka pa, wala na ka pa niya limpahamangan. Ngayon nga lang pala ulit nakabalik dito si Kuya Shan. Ngayong 7 years old na siya, mga mare. Diyos ko, miss ko na magpa-shoot bolas. Tinulungan ko nga din siya para mag-shoot ako ng bola. Ayun na yung kasayangan. Ano yung kasaya po tangatin niyang shoot bola? Diyos ko, may asalingay lino. Bilang parents, ito lang naman talaga yung gusto natin sa mga anak natin ay ang mapasaya sila. 50 pesos lang pala yung pinapalit naming token dito at nag-enjoy na kami. Dahil nga naghihintay na kami ng oras dito para umuwi. Diyos ko, itanganak pa na yung kukuha bola kaya kami. Makisabi, may tumya ka ng bola, no? Diyos ko, may pagal kong mag-shoot. Uyan, may kape-kape pa. May siting pretty ko pa. Nabili ko nga pala tong shades na to is 45 pesos lang, free shipping. Kaya naman kung gusto mong umorder, ilalagay ko yung link. Diyos ko, pormahan kapampangan. Nandiyan nga lang ang pera, makaporma ka sana. Charot. Premium kanta.